motor na siya mag-andam ka dito. Dali naman ito andam ang pas. Ito pa ba nun eh? Siguro. Nang? Nang? La, kaligo na. Ha? Kasi buhat. Bahag siguro sapa. Itusukon yun na ng baktin doon. Kita kalakaw tubig ani di matusok ng baktin anak. Dali ang tong. Biday na. Kaya itong pwede durong na magtaitahe isa. Pag odin na magitahi daw. Yan. Dili maak ngit-kit. Baik sa kuan daw ganun katong si ito na makira ito po daw din yung po siya ano yun siya yung baga din manungay yan kay dito sa ngayon siya sa dili man manusmog lamang Manusmog lamang na Di manungay. adi yan na munta di lang siya makul-init na adi gat na minada ay ano mahapon mo guna ito hapon yung kita diba na ano ba takot-takot mo na Mintras pagong naa na diha nasaka na. Sundang. ginahilig ayos ito ginahinay pag guba Wala siya laing buhat man. wala tinang buhat ha mga bagang anak tansaka itong bantawan Tagka mo kang papa. yung sangbot ay sandawan La, kunting usapo rin na dito. wala kinibutak ng sangat Bantay ka kayang bagal giandam na nimo luya ka mura kag bakang daruhan pakug bagol ay bagal uguan dugay lakaw. takpak itong baboy kay bago kong nakayog sa loob niya to nagikit-kit na po ako si Kuan dog saging siguro daw saging pa kay kutkot guba na pagsugar wala man lang buwan na nato ako na pandikit ka lang sige tag ayo na kay ay Tumbo ka saging diri na dos intae oh. Puna nagtan. Ana di na na. Ikuha na po na ako sa nga arabia. Parang na mga gamay-gamay gabi tayo. Karing pisi nung iliko dong isuk ito ito dong lang. Ya anak eh. Yan ang pangitang dirahan sa masinhawa taman jud sugat gyud. Ang biyabas gud hapit nahalok na dito sa alam.